piling mo dahil sa palibusan na. Yeah. Dala man pinagpabot ila nanay. Ano mas tayo na? Ito dawis tayo. Hello guys, this is Eric Yula, Tabico City. Dabdo so may nanang Philippines, welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino hilot. Ayan. Ayun buntag, happy Sunday. Ayan. Hello po sa mga viewers. Happy na sa karoon natin kita ng video. God bless po sa mga viewers. Sa itong tanan. God bless po sa lahat ng mga viewers. Ang buntag. Good morning daw. Good morning. Klaro ba na Paano na ito? Naway kamera. Ilan kita din mo? 11? 7. Ano saan eh? mag-ibig na ito? Kalentura. Dito, ano yun? Kalentura lang. Lapos man sa kuwan. Di ba nag-abis ka? Hindi po, maguna. Asa na Iba na palibusan jacket. this part? So dawis. Dawis ba? Pantalan. Sige, Okay, ang saan ako nila? Okay lang, ito yung program mo. Alam mo nila ko. Kapag Ano para pandag yun siguro? Ilang kita ako? Siguro may namalik ko. Para to kami lang ato. Dati banda ko, may banda doon. Naulan doon. Ito ang gabi, naato ko gabi, may program. Kalintura, wala mong buwan eh. Na? Wala mong bubo. Ubo. Wala mong kalintura. Lakad lang ni kalintura. Pagwara mo. Ang Gagapon sakay na nito? nagsugod. Mga 28, anak. Kasi Dati, 28.8, 7, maanak ko na. o pa sa katray, 39, 40. Kaya ko sa kadlaw doon, sumanda na. Lilo ko ba kay labintaas ko, mabuti na 40. Normal, pag yapon, pag-init yung kayo ba? Block na kayo tayo, makabulog pa rin tayo. Sige. Akin na lapin na, yapin na lang, kulog. Ang kalak. Ha? Kung ano yung jacket? Yapin na lang, sige kulog, tanggal lang. Hindi pa makadalaga na. Wala, wala, anak. Sige tayo, kulog, kulog. Yung kanas kamera. Ano naman yung kamera? Ikaw pa kamera pa, kaya nakita yung tuto. Patakot ba? Ang batasan, anak. Mga ko, parang niliwat, yaway na talaga. Laway, bakit gusto mo? Lawan, tukay ko sa ulan. Hindi ko Awan awayo. yun, ako ba nang ngaway ko? Lawan ka Pwede ayo. siya niliwat na ako. Dapat ko pa. Aplak mo. Kasi pinta na ito, pole-pole. Si Kalinda. Akay, yaway lang naman. Kasi ibutan naman eh. Wala. Play kayo. Singot. Ibat dito eh. Ay, nag-uplas na siya. Ha? Uplas. Karoon pa gabi eh. Wala man siya libo. Kanyagi, agapon. Hindi mo dapasan. Tuwal ang iyong dapasan. Nag-uplas na naman kayo siya. Natilat mo. Hindi ko ba yung nilot? Ako ang lakutan. Taon na din. Karoon ta ka na. Nilot ako. So, Nilot ko. Gusto ko, duko ano mo? Dulo lang. Ay. Oy. So yun guys, maghilot ko karoon, 7 years old, no? Iubos siya di Kalintura. So ayun, shout out ko sa mga Facebook page friends, ang mga viewers sa Reels, o sa alam na sa karoon na nakakita ng video, please subscribe, i-click lang the button para update you guys ako yung upload na comment, like, and share pa rin. Kung ganun mo kay friends ako, doon lang sa Facebook, Eric Hilot, ang Bata. traditional. Ayan, Facebook page na pala. Shout out to top 3 countries viewers na India, Indonesia, Philippines. Ayan, siyempre sa lahat po ng mga OFW. Ayan, God bless po sa lahat. Sige, pangalan eh? Iya. Ha? Iya. Ciara. Ate Noon. Amelia. Amelia Ciara. Makinit. Ang bila. Ilan mo. Ano yung bumalik mo taon na? Ito, naging pang-tuloy mo. Ano ko ba gusto? Ay, hindi na pizza. Hindi tayo nagmatawag na yun. Ang dali yun. Pero di man pula yung mata. Ako nga kung grabe na ko ibot. Sabi ko, bawa ko.
Iburog hilot sa ubo. Katong katong dili. Hutoy na to. Wala may klima, katong lang di tayo. Kuan allergy. Mura. Uso ba ito? Ubo. Ganun. Oh, ganun. Oh, nawala. Balik ito. Lagi na kagabi. Oo nga. Ito na ulan sa to. Alas 9 na kabin. Ako naman kaya po na oy na pinagpaabot sa gawas. Ulit naman kaya na. Rambol. Pa to. Adlawan ni noon, sige na ko. Natulog ko, ano, tigaan ko matulugon. Hindi kagabi man ko. Pwede na na. Nasa kaya time ba? Ano ba tayo kasagaran? Buti man buntag. Oh, yun. Moro doon na kasagaran ko. Kagabi ko nga nagpaabot niya. Ulit. Dapan natatid ko din. Laptop. Lagi na kagawas. Masarap ba sa buka? Sa buka. Iya mo. Magalit tulak ba? Dugay din mo ta. Kung lugay ko mong mata, dugay ko na sa mata. Pero wala na si kaubang kwarto. Dali-dali din sa mata ko. Sabi ko, hindi ko na nga wala na tao. Yung mata ko. Pero ang mata ni sa'yo. Ano na? Gila. Ano ang paakot ba? Nag-ulis ay Inakato? dili na kayo. Ulisan kayo, tulo na. Pero iba nga naman nakikita. Hindi mapaan eh. May kaya na. Ano ba nila ba ko pa na tulo na nanay isa tulo? Nilansangan. Ha? Kanilang sama na nila. Isa buko ko magkawala ko eh. Madaw Madaw lang. na. Isa ni anak. Buko yung tulo ako kung takonan ibul pa ko. Ganyan lang, babaw. Dili. Dapat isa ni isa. Ang ubang yung magtrabaho, Di ano, ba yung malata ko kayo? Dahil pintura ang kisame. Hindi mo yung malata. Unaunsa ng kisame. Nigo mo, tanda yun. Kaya mo buboy. Grabe ko yung kanila. Serious. sorry naman, grabe. Grabe ba? Tao, ano yung tantan. Ang ilang pamalikas rin kaya, Christina. Pero mo man yung matuman. Christina, taod-taod lang, Christina. Matakdan, nag-iiyak ka dula ka, no ba niyang kauman ka ng tip. Kay tungod din dito na. Dagdag ano ako ang pag-ibig. Ano na lang na Hindi na ako kapangat. Nagana ni kayo, hindi mo soon ba? Hindi mo soon. Ano man? Date na nasdukhan. Ang binaldikan. Yan na. Pasok ko na nasa Pwede imo. ko ka mag- Parang nga, ano, Pwede ka stricto, pwede ka maldita, bro. Nalang yun siya mong sulod sa sakan ba? Bibita mo gawas, bro, kag plastic ba? Bita na lang, kinaradyo ka dito, hindi gawas. May simba, may na iya, di na ipagawas diyan pinta. Hindi na siya makalmot. Wala na siya ka ng sulod na natin sa matibuwang gani. Kung O ka na mga anak ko. Nagawa sila tayo cook na ng kumitas. Ito rin, kaysa na kuhan, ng aksyon, diklain ako lawas ito, may lulitan mo dito. Ito na itong abang, ito na ako dito. Makita niya, so pariya dito, ano siya, ito dito pariya, sumpuhan. Pariya dito, ako, gitago lang na ako. Kaya ko sa kalante. Oo. Sabi akong number, ano ako. Nakuha na akong number, ano din, ako naman ko ako, gitago na ako. Ako din gina ko ikaulaw kung nasa akong naa. Ano yung mga matago-taguan ko na na? Para yung nga, parang may buwang. No? Yung ulit mo sa buwang, ito na mo Bible. magdalas No? siya, Di ba ka na ano, makita ay niyo o, sa... magdala-dala. Kung magagay ka o ka ng gutong, ako lawo eh. Pero kana ay ito, mga... Ang mundo, ano nga tao? Ngayon, amo. Kaya ginagawa kayo sa una. Pero ito,
Kadana. Nadalan. Dalang Bible na, nag-niktay na. Minsan mo na sila eh. Siguro kuan mo na ina. Unsa yung dalaw-dalaw Bible? Nya, kaya pa yun. Saksi. Saksi, Victoria. Victory Chapel. Tanan ko mga sikta. Hmm. Ang Katoliko ra medyo magda. Di ka na magda. Display Displera. ra Bible. Wala ka magdala ko. Isang tinatanong ko yung Bible. Tanang sikta na magdala gina. Laminag. Yung Bible mo na ilang ko anong dahil nag-abot simbahan. Wala ka Mga magamit. pabalik-balik naman kanita. Moro. Wala ka mabliman. Pagingin sa kuan. Pagkasimana Okay, open ang kuan. Na jud. Ano, makaton. Makaton. Makaton sila. Dahil na daw sila. Tawa na. Parang taga-opisina. Kaya na ako busog na ako. O, tiwa sa kitsamin. Naman na lang. Wow. Sino kay na wow? Dapat pag tulit dinsan, kamu ko hapit na ginap kay black to ba. Pero wala man jud ko black mo. Naminawa lang. May lang ako. Sige na lang siya biskit. Tanong ko. Nagilot na ba niya? Sige, sige, sige to. Wali na siya ba? Mahalin siya. Wala. Eh, kaso, siri-siri ko niya ko. Kulihan niya siri. Kalibutan niya siri. Tanamit. Hindi kalibutan anak no. Dili mo ko tahawad Ako na. dili, wala mo kwarto niya na minus. Kaya mahuna ba? Nya, dito ko nagtubag sa iya katong ano sa nga. Ang kana tong dili maluwas ang kuan. Dili tanan sir. No, hindi na ilang. Si Dili Papa tanan, pa sir. yung iwalihan. Kabulit ko siya po bagkay. Di ganun na hinimba no. Oh, pero ni kuan ba na sa Bible malas kuan. Ang Bible na kanang dako ba na siya sa balita niyo. Kuan ba na kinaon ba ilang Bible. Dili ak na ko siya nga. Dili tanan sir. Dili maluwas si sir. Hindi na naman nagag siya kay mogamit mo sa Bible. Siya ayaw ko isgot og dili Bible. Dili. Hindi na ako nakakita na kung Jesus Christ. Sa ayaw po na. Ayaw po na. Dili. Kaya na ko sa Seryoso Yung dito. kuan kaniya kay dagan mo gud ka. Daghan makayo. Pero dool sila. Dool sila. Dagan mo kay mga Kaya katumba-tumba. dili man dito sa kuan Katoliko. Dili di nakatulik ko kasi. Ang kanang mga maayo kay makuan. Oh, Dili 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 di nakatulik ko. Eh, kung katulik ko. Ah, dili mo lihay man. Ako Ay, dili yung balaan. Lihay. Amahan na mo. Muwali Amahan na mo. Papa. Ay, phone. Sa katoliko, wala niya sila ikapapag. Ana siya nga. Hulaton daw siya. Naade sir. Naade ng abot siya. Dili na mo guna yung hulaton sir. Matagbo mo ginulat na sir. Ilan nakabok patay. Di pagod mabot si Jesus Christ. Mabot yung mabot. Wala mo kung masayon. Na si Jesus Christ, dugay naman nabot. Di lang na duhaton. So dili mabot ko dito. Dili. Ihapa sir. Kung nadaganan ko kayo. Kanalagi sa Biblia nga mabot dito. Mahulot na lang ang kamatang tao. Dili na siya mabot. Duma magka-Bible. Una na daw, mabot si Jesus Christ dili sa Digos. Nga siya Diyod. Di ka magka. Huwag na ako magamit ako. Kasi may nga na, at make-upan na na. Yan na ko, ablihin lang yung heart sir. Naanan na si Kristo. Higin yung mablihin, ablihin lagi ko din. Kaya kabarag mong kuhan man, ako na lang sa kayunan. Nga maglisod ko, kaya naghilot mo ko. Awa akong kuhan ka. Apilo na po po niya. Ayun ko, wala lang. Wala lang ko maghilot ato, ang malinaw dito ko to. Ako mangyay sa supakon. Lo, ako busog ka ba? Sir, yun na ito. Asa? Ito mo. Ano ko mura? Basta sa dinsan nila. Dagang-dagang. Dili mo ko siya katulit. Ibilin mga nito sa kuhan yun. Nagala, basa ko. Basa mo ko. Sila ka na comics. Ito mangayo, mga Ang ito. katoliko wala may comics. Siguro. Mangayo, mga ani ko, Bible sa kanabitang libro sa Muslim dito, sa Saudi. Ito mangayo ko sir, o pangayo. Libre mo kami sir. Mabasa ko, saan sa ka? May Roman Catholic. Mabasa lang ko po.
May pulong bang gud ni. Mas kuan ba yung Muslim, mas nagpalo ba yan na sila sa Bible din. Tawag na sila mag-ampo. Alas 3, alas 6. Hindi mo kanalizon ba ang Muslim gyud mo kuan sa una. Una, no? Kuan na sila. Kita pa rin sa liga nga mga ngani nga nakasuot, nakapantalon nga Jesus Christ. Nagamalong yung tanan, no? Ako ba di ilot ko na Karon raman ni Kumuhal din kayo sila maninigo. Maliligo. alas 6 kina limpyo gyud sila. Buwatan ko na sila dahil sa katoliko. Kung maligo kayo, magpatuwad. O, ganyan. Hayang. Yan daw. Hayang daw. Hindi, ana, atubang ba? Atubang. Ah? Asen? Wala na, Flor. Ay, pagundang paninday. Hapit na. Hayang ba, hayang? Ya, ana. Ana. Ninda ra kami mga on. Wala gid tindahan ni ko, tindahan. Tindahan naman sa video. Ano tindahan? Ano na siya diba? Tawa lang God. Hindi, district lang. Katawag mo na gina. Hindi pa na siya na siya sa amin. Iapot na itong gingnan ako sir nga. Wala pa tayong matao sir, nahanay na matatanan. Kung asa tapadong. Hanay mo gito, balo man mo na. Di lang na nila i-declare sa ilang mga member. Ay lang mo kagool, kinaplastar ang matatanan. Ang ilang gud maluwas ang gutan na member. Kaligo sa mo, kaligo sa... Ha? Ito ang tanong member may maluwas. Ang katoliko di man maluwas no? Ingon na kabalik ko daw. Wala ko labot. Hindi, ayaw na tagawas. Huwag may liyan makaluwas. Ako na bike-bike. Ito na itong kukutong dito. Yan lang ito tinigamot. Matagkas na kayo, oh. Nang ako niligo ma'am. Maligo din ako kung magkiyat. Ano din na? Ano yung buligo? Maligo ka Ma'am, na. tanggalin dito ma'am ko na. Maligo na ang muskil lang. Maligo ang muskil lang. Ang klase, agapon, naligo na. Pero pinakadlaw kung maligo. Minutaran din. Kita mga lang kulang din. Tapos kasi no. Tiro din. Isang po muna. Ha? Isang po. Isang inisang po. Green? Pag matanggal ang buhok, wala nila pisang nila nun nakaon. Green ka tanong mo. Akas tahong ko. Ay, di ka kamay. Ang kayo ulit, kaya mawala akong kaspa. Oh, yang mayang. Iniisog mo na. Then, agad. Sa pinagdaw, kumaligo, kaspa, nakula. Dali ka, akay-akay. Hindi ka no? Uy, lipis na kayo eh. Ligo na sila, hindi na iyo. Oo lang, may ko ano. Ako, may ako. Yan, ayun yung pagkatawa. Okay lang. Okay na lang ka. Ano ang tamig mo dito, mahal man. Kasi pinakamahal dito sa video. Pinakabrato. Sa bala mo. Beauty. Nutira. Beauty. Kaya mag-gunay mo rin, nakasilinahan kita. Kung nagi, mas barato ba no? Beauty ang barato. Nuti. Ora mo siguro na pura. Maurang mura. Pero ang presyo ba? Kailangan po sila gribit, kailangan po sila Kasagaran monthly. niyan, beauty. Nuti. Kusog po ni ko, ano? Kaling na sa strada. Trade. Ito trade kusog no? Sila. Kanang dira mo gikan sa mua. Wala lang di nang balik ini na rin sumbutang trade.
Murag lang guk doon, no? Mas kuan mga sila, mas barato sila. Rato niya. Murag madala-dala po. Mas kuan mo bilang pangalan din, mas lumog ba. Ay, lato po, no? Unsa dai niyo na sa Motor Ace. Ha? Motor Ace. Okay? Ace. Ace? Di, ako sa tiis. A-C-E. Kanang Ah, Facebook. Ace na niya. biscuit. Ah, biskuit. Mhm. Kasi mahal nila sa kuhan. Rupalit. Wala ko ka kuan na nuro. Mahal po na ng rupalit. Mahal na nuro kuan. O, di dato ka ng utang sila ko, nag-iuli. Ano man lang. Pati daw mahalak 4 daw kapag pinabuhan niya. Ang sa kuhan daw, katris kapin ka, ano ba? Kauban. Mao na dala sa mga. Ay, kuntong 4 na, 3 ng uban, monthly. Napariya 3 years, ano, bitaw? Kaya dali yun, sa gawas, yung mga na, namungog, motor, may mga sa beauty, di ba barato. Dali baba may nagkilay kay mahulog ni ron. Mahulog ni ron. Ang samo ang barato down. Down ka. Pero dito na kayo sa kuhan. Kaya sinuutan nila sa kuhan ba? Muna sinuutan sa Saudi. Wala, wala. Oh, Ano nagkakalim na kuhan? Ano lang sinuutan? Yan lang chinilas po. Kaya itong sa Jesus Christ, mga anak ko yung mga panit. Sandal, wag sandal. Pero Ramadan, libre kaon sila. Libre kaon yung tanan. Kaon po. isa may mo. Isa kabuhan na, libre kaon. Kanihapon, alas 6. Di ba kung maglamadan, di ba sa mga o? Mga on, alas 6. Ay, pagkalasay. 6 to 6, wala. Ah, Before 6, after 6, kaon. ang nanay. Oh. Patay eh. Lagi mong balance eh. Hmm. 6. Wala din na. Abi ako. Ha? Straight sila. Ano boy pa ba, boy? Sila makaon. Gamit na ako. Isa ka, lao, 6 to 6. Kaya before 6, busog sila, busog. Sila Kaya sa nangutan naman ko na dito sa Muslim. sila sa lagi. Ay, ingana, dahil sila lang. kumong gabi mga oras sa kadlawon. Oo. Basta 6 to 6 ang dili. Maglapas sa 6, pwede na. Ano ba? O before 6, pwede na. Basta 6 to 6, pero kusog na lamang lamos. Hindi na may tubig. Amo magkatsawan. No, wala may tubig na. Uy, kaon, may tubig. Sila mas lagi. Ya, katsambahan, amo mang Ilang oras. Bando, atik lang na yung lamos-lamos. Sir, malamos daw. Ay, naam na inyo. Wala makayaw doon. Pero makainom, man, okay na. Yeah, mga on, patalikuron mo. Kanang mag-lunch. Nalikuron mo. Sila, wala lang. Ay, naibog na sila. Kami, ano yung udton taon ko eh. Luya po taon mo. Kalunggo. Oh. Ang gamay-gamay yun din na. Tambala. Hindi ka wala mo. Wala nagdaan. Puting tao. Ito naman ang bugong tao. Tambalan mo na. Ay, ka mag-glasses pagtambal. Tambalan, Tambalan? naubal. Butangan, Para na imong kamay no. Hindi nga, sugot na yung kamara. Kamay lang magdugo lang Yan, balay ka. Balay ka. Kahuman. magpapasal naman na ikuan. Na tubig sa patire. Pangayo. Tubig sa patire. Ang busang. Ano sa gamay? Ang tubig sa tubig sa patire. Pero matanggalin ko na gamay. Ang sugot eh. Kay ko lang, kaya ni mama, na-blade ba? Oo, pwede man ako. Man, sakit. Hindi mo siya masugot. Ibabaw ba? Ibabaw. Alawan kayo. Tubig sa patire. Kadungog ko na. Sige, higtan mo kilo. May ubudogo. Ah! Kaya anak, maibot mo na. Ako lang, di kalunggo sa una. Hindi na kumpon na. Inom dagang tubig, ha? Ha? Hmm.
Saan mo ito? Yan. Ano may bagong burger? Burger mo siya. Yan na. Saan mo piya? Huwag mo siya nagalaag mo. Dili na Dili ba? na. Tiga niya. Ayun kalaag di sila Heidi. Diya. Oh, di rin nakutob niya. Ganda. Kabalik. Ano kaya di mo ato ko sa ano? Dili. Nanay kaysa na ato dito kabalik. Lapit palit Dubog city. itaw tiro. Ano? Ay, irong dito. Irong buwang ba? Apit dumuga sa irong sil. Kanting panaga lagi. Na, oy. Pinalingaw sila tula dito yung nahalik ni Hari ito na iti. Kasi ba nadala man dito lasil. Na may irong natupahay. Ilan iabog. Tuko, mga irong ang. Putol kasi kung siya sa mga kuan nila. Pinsan mo lagi masuk ko, no? Naputol ang moment. Putol ang uwag. Ay, iro. Hindi ba ito? Ano papan? Wala. Luma ni tawon. Wala naman sila. Ay, madali lang. Kasi naman sa akong nang ko. Kasi? Sa gatong Sabi nung tambalan eh. Ha? Ay naman tambal. Kuhan, tempra, pizza mo, pizza mo. Pintura, ubo. Oo, umuman. Ay nung magyapon. Tingnan ko na siya Sumuon na siya, pala lang ako siya antibiotic. Ako maghilot, inom gyapon mo na na pinakakuha niya. Hindi na mo. Yung matingala mo kung sige inom pikir mo kon mo no. Ako maghilot, inom mo. Asa gud siya sa nga ni payat. Taas bitaw siya no. Ito ko aptan. Oo, ang kilo. Dito. Ang ano. Kapit mo na siya. Dako nagtiyan. Nakatapusan sa August or first week ng September. Dako nagtiyan. Loko man, pero hindi. Hindi siya yung loko pa. Ang gawas. Dili? Bro, hindi tambal ko. Tama dito sa gawas ko, kana dang manindas no sahay. Ano lang Ako nila? mahinoy dili mo gawas. Ano man? May trabaho na magbalik sa yung Asa mo trabaho? story. Ako na dili mo gawas. Dami, hindi ka Ikaw kita. man. May gawas na ako. Di naman kung may kakita ko dire gyud kung sa mo gawa. Huwag mo agday mo agi. di Wala. mo kita. Una mo kita mo kaya. Oh, makana mi oy. Dami na. Ni agi oh, nagmaritis na pundo, karon di lagi kita. Ako yo lagi may papailog. Di mo ka. Ilog. Ano mga kagawad ba nung kapitan mo hatag kwarta no? Dito ka. Kapag rin eh, panghatag dito bugas, wala na ay. Ito yung line up ni kapitan. Ito yung line up ni kapitan. Ang tuloy, si Kuan. Yung si Pinyos, di ba rin ano? Iyak. Iya, hindi ko kapitan siya. Eh, di, line up sila. Line up kagawad. Kagawan. Gawas siya. Iya sa ba? Kaya ano man. Ah, Si dagat. Eduardo. Kapitan si Edmer. Hindi. Yan ko luloy. Lulu. Loloy. Kagawan Siya ang ko kapitan yun. niya. Dapat ni kaysa si Loloy. Oh, Isa pa, last time niya. last time. Si... Kung nag-election pa, dugay wala no? Si? Jimwell. Jumel. Sino yung mga kagawan Jimwell mga ba? mga Bayo, Jimwell, ganabayad. Sikat ba si Jimwell kasi siya ba yung nagagunit sa kanang mga SK padula siya ba na. Ah, Siya ba ya? Mura ba siya SK chairman? si Juan lusot. Sinto man siya. Si Juan mulusot na si Dabo. Doon, hindi na. Kasi man iya mga siyang mga first timer pa man na. Okay, sa pikas mo po, halos man. Wala Ano naman. man, bago ba ya? Bago na tanan eh. Ang nag-inis na ba ya? Si Aljola, si Pinyas, siguro. Mo na like ano? Ano naman ang uban dai? Wala naman. Last time na, hindi naman nagat. Sa panta, way sa panta. Si, ayan hero, nadagan mo kapitan. Ano yung paglaban kagawad? Si Medina, dapat kagawad po na, kapitan po. May kapitan ano? Una, ang nabilin, sila na lang. Okay rin, dagan kay bago ang mga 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 bago. kasabay. Oh, halos bago na dili mga gahe ba no? Dako og chance ba kay Puros bago. pagos bago. Ano maayo ano si oh maayo Ako si kagawad ilmer. Ilmer. Mga Ilmer Dabo. Kaya alam mo na ang gutuhan. Sa flower buwan. flower naman na. Sa mga nakuha, si kay Ilmer ko.
Pero flower. Ang sa uban Ang ay sikuan. Iskador. Pescado, kana. Ako mo ni mo. Shout out. Pre. Atag ba yung gulay? Bueno, marites naman din sa mudagan. Shout out, Pescador. Okay na na. Pescador, si Dapo. Dili Dua pa. wala na. Dua pa lang, dua pa lang. Sabot ng tambog. Si Kuan, kaduhan na to diri. Kuan, ini Kuan, mahilot siya. Kaya akong ipasabay ko na. Ay, katong si Basta- Bastatas. Dagan din siya. Oo, Isa rin Hindi na na. lang. Bastas. hindi na. Isa nang mustatas mo lang. Kailangan sa Announcer ko ni Mayor. Nawal mo ko ilat eh. Announcer ni Mayor na. Kaduhan na siya ng kahilot na. Sabay na mula na ako marisip. Dili na yung mga Kuan. Mahilot lang yapon ang Kuan. Bawal man na social. Bawal mo na social media. Di ko man, pwede mo kumpanya po. Dili siya, ang Kuan lang ni mga Kuan. Wala lang doon nga napaila lang. Isa mo kaya, bubo man mo na. Nansa din na no. Napilog gawin mong mata. Oo. Tara po Isa sa kasi sini na. na. Ito sige na. May nakitang pusod. Okay, bangon, bangon. Dito, ito bang. Anak up. Dito. Ano lang, lingkod. Tapos yung sini na. Nakita ano na, muagi ba? Yung mayat nito. Yan, hindi na nang Kayat na sa no, nga taas. Hindi na yun naman gumukaon. Hindi na pares o na ba na. Oh, mo na ginilawas ng panon. Yes, mo inog gatas. Karon kay. Unsan ka mo pero mo inog gatas. Kung niinat, Mm. niinat siya. Ano gigilid mo daw ko yung mayat. Ay, kanong kasi ito mo kaon. Pati alam sa kaon, at kaon siya di. Aboy di. Magdantan o, kayat mo isdantan. Naot ko mo to. Kaon mo to ganahan din mo mawili Tawa magdala. na, tambok ko to. Kasi Aroy, mo to kaon. di gamay po. Sige mo kaon karon kay mawili magdula di na mo kaon. Tawagon mo kaon. Unya na. Kayat mo mo. Hindi na mayat. Kasi ito di Mo mo. ko ni di ba sa una ba ang problema yung sige ra kaon. Hindi naman. Mayat na siya. Di ko daw siya gusto Ato ta sa konsel. Siya gibuli. Palutakay, Hindi sel. daw siya baboy. Ato ta palutakay. Asa mo takay ko? Dali ban sala? It is joke. Nakato na ka na? Dilo. Dato mo ba? Dilo. 110 man to. 50 kung sa bagong mundo ang 100 ang tuan. Lunes to Friday. Tara. Ha? Tara. Dapat dapat ikaw live diha. Gusto niyo? Tara. Ina to yung mga tropa. Tropa ni mo. Munugod. Isa. Sumusugot ko din mo ka. Yun sa sel. Mo ko yan. Sugot mo yan. Ako ko lang yung magwangga. Wala ang mga ito mo. Wala ang mga ito. Wala ang mga ito. Ito ay biyad na to. Ay, si ID. Wala na yung tigasulan na. Ina si ID. Wala kita lang. Kita lang ba? Hindi lang nila pumunta sa Sunday. Nagdadagdag ka. Asa mo nagyan kayo? Dari kapatagan o bansalan no? Mas dool man sa bansalan no? Ano sabi? Kaya sa mga kasi naman. Ito mo na. Napiang? Wala din. Piang mo na ito. Ito di ubo. Sino mo na siya tumbling-tumbling? Hawag yun yung buko ko. Hawag yun. Sino siya tumbling-tumbling to? Yung Sakit yan? ice daw dua. Napaguro ko yung anak. Ha? Napaguro ko yung anak. Di man gud mulihok ng abaga. Sabi ka na dili. Gamay. Gamay ra kayo lihok. Ano?
Halos di ko liha, pero kan ito do. Oh. Mawag yun ang buko. Hindi na siya tumbling. Iyang ko na. Nag-gymnastic. Sige lang tumbling. Pero di ba kaya, di ba daw sakit? Hindi niya. Hindi na ito sa sakitan, kaya naman i-power. Ikaw, naman ang Hindi sa masakitan. Ang dali sa Ano yun? nag-agay. Nagbukas doon na yung power. Kung ang kulo nilagay, paigot nipon. Kabisig ka bali ang dagong. O sige, kasi yung mami na. Ibuwa sa kino na imundi. Siya dala, siya kumalini. Kaguwa na, kuha na, sa mukha. Pagtanggal agay, ako'y nabali. Pero magkakilap ang anong bata, pang ano. Iyang na yan dala, sige, tumbling-tumbling. Wag ano. Hindi kadala ka na, bidong yung tumbling. Yan. Kanon din na siya diha niya. Mura ba na ikaw sa uyab pohon? Bunitan. Bugnaw na kayo manawag, init, bugnaw na kayo. Pwede paningot man. Bugnaw na kayo ba? Napanuhot na Kung bugnaw. gabi kay mata ko kadlaw kasi init man jud di mo wala ba. Inom na kung balik. Bugnaw na ay. Hindi kalinturan na trip adlaw. Kagapon na sila. Kadua pa rin. Kay sakit atong by ano talaga siya. Mahal kito. Pwede mo ato lang dito mag-picture-picture. Ay, yun na. Ang entrance ba? Hindi, buko eh. Nablok. Ano ito ka po? Sige mo po na isa. Buko naman po ito. Ano ka ba kung ito mo? Ayun na, Jesus name. Ayun na. Kailangan mo sa gilindog. Kailangan ako gilindog. Bunto dali ko mo sa kaya. Ayan guys, thank you for watching. Bye-bye. Hindi ka nga nga taas.